Hi guys! So welcome back sa aking channel. So ngayon, gagawa tayo ng panibagong tutorial. At nakita naman sa ating intro yung gagawing tutorial today. At sa mga bago pa lang dito sa aking channel, make sure to subscribe, hit that bell icon para lagi kayong updated sa ating mga latest tutorials and entertainment videos. So let's further ado, let's get started. So yan mga Mr. L, so first is kailangan natin ng video na ganito. Meron akong ipa-flash sa screen. So yan ang example natin. So gumawa muna kayo ng video na ganyan. At bago natin siya i-edit sa CapCut. Okay, so play ko lang. Yan, so pagkatapos yan mga Mr. L, kapag nakapag-record na kayo dyan sa camera ninyo sa inyong phone, so pupunta tayo sa ating CapCut application. And then, new project lang tayo. Then, kukunin natin yung video na record natin sa ating camera. Yan. So, ito. So, ito na siya mga Mr. L. Then, mute lang natin yung sounds para hindi naman masama yung mga sounds na sa pag-record natin. Then, add audio tayo mga Mr. L. And for the audio, maglalagay ako ng link sa description box and also the comment section para doon niyo i-click nyo lang at i-download nyo na lang at i-extract nyo yung audio para magamit niyo sa ating video. Extracted lang tayo. So, ito na yung audio natin. Then, next naman is click natin yung audio natin. Then, select match cut sa baba. Then, ilalagay lang natin yung bit kung saan tayo maglalagay ng filter para sa ating colorize. Okay? Play lang natin. Okay, so isang tuldok lang siya mga Mr. L. Then next naman is dito sa match cut natin, make sure na i-cut natin. Dapat tugma siya doon sa ating match cut. So split lang natin yung ating video. Pagkatapos niyan, back lang tayo. Then next naman, click natin yung effects. Then video effects. Then punta tayo dito sa basic. And then, punta tayo sa pinakababa, hanapin nyo yung grid. Okay? So, kapag nahanap nyo yung grid, so ganyan siyang itsura niya. So, isog nyo lang yung grid papunta dito sa tool dock bago siya mag-proceed dito sa ating i-colorize na filter. Okay? So, next naman is click natin tong ni-split natin sa huli na video. Then, next is punta tayo dito sa baba, hanapin natin yung filter. Then, select live and then select tan. Yan. So, check lang natin yan. At pagkatapos nyan, para naman siya meron siyang effects, is make sure na pindutin natin tong box sa gitna. And, punta tayo sa basic at pindutin natin yung flashes. Ayan. So, pagkatapos nyan, 3.8 seconds lang mga Mr. L, pwede na yan. Check lang natin. At yung pinaka huli is i-delete lang natin yung sobra para hindi naman siya masama. Delete lang natin. And also the CapCut watermarks. At ipi-play lang natin mga Mr. L ng saglit ang ating nagawang video. So, yun mga Mr. L, napakadali ng ating tutorial today. And, pwede na natin siyang i-save 1080p 60 frames per seconds para mas malinaw at mas playable yung ating video na ginawa. So, ilalagay natin sa 60, then 1080p. Import. Play ulit natin mga Mr. L. So yun mga Mr. L, I hope na nagustuhan natin ating simple tutorial today. And don't forget to like, share, and subscribe to my channel para lagi kayong updated sa ating mga panibagong videos dito sa aking channel. Okay, so ako muli si Mr. L. Thank you for watching. Bye!